Lawag daw. Ganda nito. Tubig. Kung mo lagyan ko tubig dito. Ano tubig ko? Bi? Uy. Oo. Ito. Ano ka to? Gari ka, picture ka dito. Ito sa parte ba din na rin? Nasod. Dijuan kasi yung kampo kasi ba? Ikaw sa ganti yung kampo mo. Ya, tanap ka na kita na rin. Di? Di siya tamusugi kung video man ko. Ay, ba, video ko. Ngati, magis ako. Kaya sa dito kang dila. Ano ka sudo? No, isingin ko. Problema lang sa pagsukli. Problema lang sa pagsukli. Ano na sa problema? Kamay ko, nara. Kating ko sa Manila. Narko rin niya ro. Tempurado. Meron may bisir na dito, no? Mga oxygen kayo ba? Oxygen kayo mga po yung tabo ko. Likit ka dito.